Hello guys and welcome back to my channel. So guys, mahilig ba kayong mag-TikTok? Alam mo ba paano mag-upload ng video ng TikTok gamit yung laptop? Kung hindi, panoorin nyo yung video na to. Alam mo ba? And so, let's start. So, paano nga ba mag-upload ng video sa TikTok gamit yung laptop? So, guys, yung pag-upload ng video sa TikTok ay may dalawa. Isa gamit yung cellphone at isa naman yung gamit yung desktop o laptop. So, ngayon, ang tuturo ko guys, ito simple lang to paano mag-upload ng videos sa TikTok gamit yung laptop. So, first, ang una natin gagawin ay pupunta tayo sa itong website tiktok.com. Then sunod ay pagkatapos mo mapunta sa site na yan, makita mo yung ganyan screen. So punta kayo dito sa login. Kung magla-login ka dun sa account mo, so click mo login. Okay, then kung magla-login ka, so before mamimili daming option dito guys. Use QR code, use phone, email, continue with Facebook, continue with Google Bisaya, continue with Twitter, continue with Apple, continue with Instagram. So, ang pinakamadali is yung use your code. So, paano ba to? So, click mo yan. Pag-click mo yung use your QR code. So, sa cellphone mo, kasi mostly doon tayo nag-ano sa cellphone, nagdadawin ng app ng TikTok. So, sa cellphone mo, kung buksan mo yung TikTok mo, yung account mo, tapos makikita mo dun sa makikita mo sa upper right portion may tatlong dot dyan. So i-click mo yung tatlong dot dyan, tapos may click mo yung QR code. So pag makita mo yung QR code, i-press mo yan, tapos yung upper right makikita mo yung parang scan image. Actually guys, ito yung instruction niya. So open TikTok app, mobile device at top discover. Then itong symbol na to sa upper right ng sa QR code, i-click mo yan para i-scan mo tong object nito, itong QR code na to. So once na may scan mo yan, so yan mo lang i-confirm. So wait, scan natin. So once i-click mo yung confirm, so wait lang tayo guys. So see, login success. So pag sabing login success, automatic magbubukas yung account ng TikTok mo. So kailangan natin ito. So once nga nandito ka na sa profile mo, so if you want to upload the video, i-click mo lang to, itong upload video. So pag click mo yan, ganito lang kadali paano mag-upload ng video sa TikTok gamit yung laptop. Makikita mo dito, grab mo lang yung video na gusto mo i-upload. Siguro yung naka-MP4 o yung format niya, yung 20 by 2 resolution. Tapos yung oras up to 5 minutes, so it's 2 GB. So, tuloy tayo ng upload natin guys. Meron akong i-upload ko guys. So ito. So hintay tayo para matapos ang upload. So dali lang, makikita mo yung cover na. So lagyan natin ng caption. So, depende na sa inyo guys kung anong klaseng caption ang ilalagay nyo. So, ito, sunod piece. So, type. Piece, tapos ilagyan mo yung hashtag na kung hashtag mo sa akin
Kahit anong hashtag yung tawag ka, guys. Okay, so once na okay na yung ano mo, pwede mo siyang i-publish na. So nakita mo siya dito. Public. Allow users to do it, states. Depende sa iyo. Ano? Comment that. So, i-post na ito. I-post na natin. Okay? So, wait lang tayo. See? The video is being uploaded to TikTok. So, upload another. So, tingnan natin sa profile natin. So, yun. Ayan, na-upload na yung ano natin guys. Yung latest nating video. Okay? So, guys, hanggang dito na lang tayo at hanggang sa next video natin. So, don't forget to subscribe. Huwag niyo kalimutan ha. And press the notification bell para aware kayo sa next video. Okay? Salamat and bye-bye.